Oras na hindi ka olats! Alas tres na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Alright! Nag-enjoy ba kayo sa interview natin kanina with our triathlete, Miss Ira Lopez? Ay, nakakatuwa, no? Grabe itong babaeng to. Parang feeling ko matagal na kami magkakilala. Anyway, once again, thank you so much to Miss Ira for giving us your time para ma-interview ka namin. Alam mo, nakakatuwa dahil itong mga co-athletes, wow! Yung mga co-athletes natin na talaga nating nai-interview dito sa programang Love Trip, kung saan we have another episode kanina of Sweat Talk, at nakakatuwa how Ira manages her time. Diba? Manages her time pagdating sa kanyang pag-vlog and at the same time kanyang pagtitrain. Pero ang pinaka-kinagulat ko sa lahat, yung kanyang reaction o comparison between marathon and triathlon. Natinanong ko siya kanina, sabi ko, Miss Ira Lopez, kung papipiliin ka, ano bang mas mahirap para sa'yo? Ang triathlon, which consists of swim, bike, run, all in one event, or ang marathon of running 42 kilometers straight? Alam mo, para sa akin, sabi niya, para sa akin daw, mas mahirap ang marathon. Nagulat talaga ako. Sabi ko, so ibig sabihin, yung triathlon kasi para sa kanya is medyo basic kasi nga, ever since bata pa lang daw siya, talagang nagbabike na siya. Pero again, this is something na talagang kakahangaan mo sa tao, no? Sa mga babae, lalo na ngayon, di ba? Marami na rin mga babae ang into sports at iyan ang mga talagang masasabi nating malakas. Hindi pa din ganda-ganda lang, be. Dapat kahit pa paano meron tayong nilulook forward to. Yun din yung isa sa mga maganda, no? So sabi niya, marathon daw ang mas mahirap. Parang napapaisip ako kung kaya ko rin mag-triathlon na. Miss Ira Lopez, if you are listening again, maraming salamat. And also to your kasama, si Nang. Ayan, si Miss Joy. Thank you so much again. And of course, di ba? It's also one way of lesson learned dito sa programang to. Is meron tayong nilulook forward in life. Diba? Sabi ko nga sa kanya, kakatapos mo lang mag-triathlon past few weeks. Ano nang plano mo? Eto, nag-register ulit ako sa panibagong triathlon. Adik. Pero maganda yon kasi syempre, it's something that she always looks forward to. Kahit din sa akin, pag mga ganyang level, medyo may, napapaisip ka na, teka lang, ano pa ba yung mga gusto kong ma-achieve in life? Diba? Yan ang naman ang maganda sa buhay, diba? Dapat lagi kang merong nilulook forward to. Para dumadating yung araw, hindi ka nababagot. Misa kasi may mga ganung moment tayo, ano nang purpose ko in life? Ano nang gagawin ko sa buhay ko? Forever na ba akong ganito? Maybe this is also the right time para you get yourself into sport. Diba? Very basic daw. Para sa kanya, you start yourself with the basics in running. Diba? Kung gusto mong matuto ng basics in running, kailangan pa bang i-memorize yan basic? Pwede nyo po akong i-search sa aking social media accounts. Yan. Pwede nyo po akong follow sa aking Facebook, Instagram, TikTok threads. It's Mara Tony. It's M-A-R-A space T-O-N-E-E. Ayan na. Bakit Mara Tony? From the root word marathon. Ayan. Kaya siya ang babaeng takbo ng takbo. Sa isip mo. Takbo tayo ng takbo in real life, di ba? Kaya hindi yung mga gusto kong advocacy, di ba? Hindi tayo titigil sa kakasalita sa radyo hanggat hindi ko nakikitang dumadami yung mga tumatakbo. Anyway, you could also follow Miss Ira Lopez on her social media accounts. It's at Ira Lopez or at Rang Lopez. Diba? Muli, ang dami natin natutunan, no? Hindi lang siya pang lalaking sport ang triathlon, but anyone can do it, diba? As long as you want to do it, you have a passion for it, go, go, go! Sabi nga ni Rufa May Quinto.
Walang pipigil sa'yo, kundi ang sarili mo. Kaya kung ano man yung pinaplano mo, go. Anyway, go na rin po ako paalis. Susunod na po ang ating Spicy Opa. Walang iba kundi si DJ Kim Chino. Muli maraming thank you to each and every one of you. Happy Holy Week and happy weekend. Eto na si Sam Concepcion. Ito na nga. Anyway, ako po yung magpapaalam na muli. This has been Mara Tony. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!